Happy New Year! Happy Fiesta! Fiesta! Ay, yun lang ano, yun lang pinakadaan. No. Video ka ng video, hindi naman pala naka-open. Lakas mo. Video ka ng video, hindi naman pala naka-open. Wala na, storage ka na. Ah, napuno na, napuno. Kaya nag-clear na doon. Wala na nga. Sabit. Dapat kasi paparada sila. Tapos ikot pa yan. Ha? Ikot pa. Sabi naman kasi nasa alam nila na taon-taon na ano eh. Hindi na lang nila binababa. Oh. Dapat hindi ganyan kataas. Oh, baba po. Ganda na yung mga kasularang kinuminom! Kita!